So, paano mag-request ng Google AdSense PIN? Saan mo ito makukuha? Or, ilang buwan bago ito dumating? Lahat ng ito ay tatalakayin natin sa video ito. Kaya stay tuned and keep on watching. Hello everyone, it's me your Segundo Makinista PH and welcome back to my YouTube channel Kung bago ka palang sa channel ko ay huwag kalimutang mag-subscribe I-like mo na rin at i-hit ang notification bell for more upcoming videos na i-upload ko So ayun na guys, bago ko umpisan ang video ito i-share ko muna sa inyo yung mga pinagdaanan ko yung mga struggles ko in life bago ko ma-achieve ang taran yan so kikwento ko muna sa inyo guys bago ko ito nakuha sana magbibigay ito inspiration o mag-inspire sa mga baguhan pa lang baguhan pa lang nag-youtube sana ma-inspire kayo sa kwento kong ito. So, ayun na nga guys, noong, kasi may kailangan naman yan bago, may proseso naman yan bago mo makuha ang Google AdSense PIN. So, kailangan muna, may mga requirements muna na kailangan mong makuha bago magiging partnership ka ng YouTube. So, ayun nga guys, uh, noong December 31, 2019, yun yung araw na na-approve ako kasi na ano ko yun na nakuha ko na yung requirements which is yung 4000 watch hour at saka 1000 subscribers so nakuha ko na yun noong December 31 at saka kinabukasan ayun nga guys inaasikaso ko yung mga kailangan para ma-approve tayo yung mga step 1, step 2, step 3 so, yun nga nagtaka nga ako nun kasi nung unang step pa lang hindi nag ano sa akin, hindi nag continue process, hindi nag done so, baka may problema ako sa channel ko kaya sabi ko sabi, nag chat ako sa mga kakilala ko na sir, hintayin mo muna yung dan so hinintay ko kasi sabi daw 24 hours so hinintay ko yon so pagkagising ko ng umaga ayun na nga guys nagdana siya so laking pasalamat ko doon kasi naging okay lang tsaka continue ko lang yung step 2 step 3 tsaka na approve naman ako kasi di naman ako kasi mahirap kasi guys ma-approve ni YouTube yung mga reuse content, yung re-upload na videos, kailangan talaga na sayo talaga yung videos. Kaya yun yung lesson na yun ang masasabi ko sa ibang mga kapwa ko YouTuber na baguhan pa lang. Gawin, wag kayong kumuha ng mga reuse video. G ano, magiging totoo kayo sa sarili niyo yung video niyo talaga, yung video ng ginagawa niyo kasi pagka, pagkadating ng pag-apply pagkadating or pag-apply mo ng monetize, monetization doon kayo magkakaproblema kaya yun lang ang advice ko sa inyo so ang pag you youtube guys hindi madali alam na mga ano yan mga batika na youtuber ngayon yung mga sikat na yung mga sikat ngayon na mga youtuber alam nila yan na hindi madali ang pagiging isang youtuber kailangan mong mapagdaanan, maraming mga pagdaanan. So, yun nga, maraming mapagdaanan. May mga times na mapasuko ka na lang dahil pagtingin mo pa lang sa watch hour mo, parang hindi mo kayang ma-achieve yung 4,000 watch hour. Tsaka, ang problema lang naman doon is yung watch hour. Madali lang naman yung subscriber. Kaya, minsan mapanghinaan ka. So, ako nga sa sarili ko napang, nakapanghinaan nga ako noon dati. So, pero tinuloy ko pa rin. Tinuloy ng tinuloy ko pa rin. Ayon Pagka... Ano ba yon Mga... Kasi busy ako that time eh. Mga January, February, busy ako. Na ganyang ah, mga months na yan, busy ako kasi may trabaho ako diyan. So hindi ko na si kaso yung channel ko kasi kailangan daw ng 10 US dollar bago ka mabigyan ni YouTube ng Google AdSense pin. So binal binaliwala ko lang 'yon. So may nagsabi sa akin mga kapwa YouTuber na may mga ano daw may baka mawala daw yung ano ko may parang may limit yung ano, makuha mo ng Google AdSense, yung 10 US dollar. May limit daw yon or may time limit daw yon So, yun nga, nagbaka sakali ako, i-active ko yon kaya baka mawala yon hindi ako mabigyan ng AdSense pin. So, continue ko lang, continue. Tsaka, na-reach ko nga, na-reach ko nga yung 10 US dollar na requirements ni YouTube para makapag-send sa'yo ng para baka pag-send ng Google AdSense PIN. So, yun, na-receive ko na. So, sabi niya ka, sabi niya doon sa email ko na your channel has been sent, uh, Google AdSense PIN on this, this. So, na-send noon noong February 28, 2020. So, ang saya ka noon kasi, yun nga, na -ano na, na-send na sa akin. So, ayun, na-reach ko na yun. So, naghintay ako ng one week. Kasi sabi doon, one week daw. One week, a uh, one to three weeks, darating na daw yung pin mo. So, expected ko yon Ex Expected ko na darating. Akala ko, mabilis lang yung uh, ano, transportation. So, mabilis lang yung transportation dito papuntang Pilipinas. Kasi yung AdSense pin ay galing sa... Saan ba ito galing? Sa Singapore. Ah, Malaysia. So yung pin natin galing po ito sa Malaysia. So from Malaysia to Philippines. So matagal pala yung ano niya, yung biyahe niya. So ayun, hindi nga dumating. Nag-unang follow ko doon sa post office. So ang malas noon kasi walang tao, walang office pala that time. So, ang ginawa ko ay humingi na lang ako ng contact information sa post office para hindi ako pabalik-balik o hindi ako mahirapan sa ano, tatawag na lang ako kung mag update ako ng pin ko kung meron na ba. So, ayun na nga. And nga, habang hinihintay ko yung pin ko, so continue pa rin ako nag-upload ng video, nag-upload ako araw-araw. So, mga ma one, mga one month na one month na bago ako nag ano nag apply so wala pa rin yung unang request na pinadala niya wala so sa sikan so nag unang request ako nag request ako agad so yun nga nag send na daw sila ng google adsense pin so mga ilang buwan mga ilang araw wala pa rin yung una mag wala pa rin dumating na pin sa akin so parang nawalan ako ng ano nawalan ako ng gana dun na mag mag upload ng video gagawa ng mga content gagawa ng mga video kasi nga baka masayang yung mga pinaghirapan ko mga lahat na mga ginagawa ko ay mabaliwala lang dahil hindi nga dumating yung pin hindi ko ma-verify kasi importante kasi yan na yung pin na sa iyo ay ma-verify mo sa AdSense mo kasi yan yung patunay na yung channel na ito ay sa iyo para sa iyo yun yung parang verification na legit talaga at sa iyo talaga yung channel na yun so ayun nga nagre-request na naman ako kasi hindi ako dumiting dalawang request na ako sa ano 2 months so nakadalawang request ako noong April uh, March 22 2020. So, pangalawang request ko na yon So, hinintay ko naman yung araw. Wala pa rin. Hindi pa rin dumating yung pin ko. Sabi ko, parang wala na to. So, nung nalaman ko na parang di na siguro to. Kasi maraming mga sabi-sabi mga kapwa YouTuber na yung sa kanila daw natanggap nila mga 5 months. Or... So, ayun nga, 5 months sa kanila 5 to 6 months hindi pa rin dumating yung Google AdSense pin nila so ang ginawa nila may option naman yon nagano sila nagmanual nagmanual verification so yung iba yung iba ay ano man naging successful yung process nila so yung iba naman hindi pa rin dumating tulad ng kasama ko makilala ko hanggang ngayon hindi pa rin dumating yung Google AdSense pin nila So, kaya nga nga ano talaga napakahirap ng ano napakahirap ng isang youtuber kasi kailangan talaga ng pasensya oras at dedication so ayun nga so noong ah uh, ano ngayon may noong may 3 na ko kasi yung kasama ko ay na wala daw nawalan daw yung ads na yung video niya ay nawala nawala daw yung ads dahil dahil siguro hindi niya na-verify yung pin niya kasi hindi dumating nga sa kaniya. So, doon nga ako natakot kasi baka mangyari din sa akin. Kaya tinawagan ko or up ko yung post office namin. So, ayun na nga guys noong May 4. So, try ko tinawagan yung post office namin. So, kinunta ko siya sa ano namin. So, sabi niya na parang may natanggap daw siyang Google Ads spin pero hindi daw siya sure. So, ayun nga, to confirm. So, chine-check niya ulit. Tsaka, sabi niya, tawagan na lang kita maya sir pag sure na ako na meron talaga. So, ayun nga guys, mga ilang minuto. Ayun! Sa wakas tumawag. Tsaka, sabi niya na nandun daw yung AdSense pin ko. So, grabe. Napatalon na ako dun sa sobrang saya, halong-halong emotions kasi for almost one year. Yan, napakatagal na napata, napakatagal bago makuha yon yung mga inaasa mo kasi diyan kasi yung papasok yung ano niyo yun yung yun ang pin lang talaga yung pinaka importante tsaka kahit may ads man yung video mo kung walang pin di ma verify wala pa rin so ayun nga pinuntahan ko nung araw na yun di ko makalimutan nung um, May 4 so pinuntahan ko ngayon yun doon sa wakas pagkarating ko doon na, nakuha ko yung google adsense pin ko hindi lang pala isa yung nakuha ko kundi dalawa pagka kinabukasan ano, nung nagkuha ako pagka kahapon dumating pala yung isa yung unang request ko ito papakita ko sa inyo guys yung AdSense pin ko ito ito yung send sa akin ni Lolo yung unang send niya sa akin so ito, yan dumating nga yung unang send niya sa akin ano nung ano nakarating to sa ano namin sa ay ito pa isa nakarating ito sa office sa ano to eh sa Mandawi City Cebu nakarating ito noong yung una yung April 16 nakarating yun sa April 16 so yung isa April 29 so nakarating ito noong April 29 so nakuha ko yung dalawa. Yan. Ayan. Ayan. Di ba guys? Napaka worth it at saka napaka super blessed. Yan, super blessed kasi lahat ng mga hard works mo, mga pinaghihirapan mo sa buhay, kahit mawalan ka ng pag mawalan ka na ng pag-asa, parang mapasuko ka na, pero ayon pa rin, keep going, continue pa rin. So, ayun nga, dumating nga. So, i-advise ko lang sa mga hindi pa dumating yung mga AdSense pin nyo. So, wag niyong hintayin na puntahan kayo ng mga collector na mga kasi hindi, walang pakiala ah, yung iba eh, parang hindi na yan hinahatid ng mga ano, hinahatid sa barangay. Kusa lang yan nan, nandyan sa post office nyo nakatambak. Kasi pagpunta ko ron, ang daming pin na nakatambak. Ang problema lang, ang tao hindi pinuntahan, hindi nila pinuntahan. Hinintay nila na dumating sa kanilang bahay na kumatok. So kayo mismo ang pupunta sa post office. So yun po guys, yung masashare ko, ko sa masashare ko or yung mga journey ko sa pag-YouTube. So, maraming salamat.